Asin na lang yung dadagdag natin dito. Guys, kung bago pa lang kayo sa aking channel, please like and subscribe for more videos. Guys, good morning. So ay magluluto tayo ng inubarang manok. Ito po ay local dish namin dito sa Aklan. So tayo ngayon sa sa bahay ng parents ko, sa mother house namin. So ayan, yan po yung simpleng bahay namin. So tara na guys, dito na tayo sa kusina. Simulan na natin ang pagluluto ng inubarang manok. Ito po yung kapatid ko, ayan. Kakarating lang po niya. Say hi to camera, ayan. Dahil sir, magluluto tayo ng inubarang manok. Hindi daw sila nakakain masyado doon sa barko ng ng masarap na pagkain. So, ayun, pagluluto natin siya. Ito na po, ready na po yung ating manok. Yo, tingnan niyo yung dirty kitchen namin na to. Yan, literal na dirty kitchen. Ayan. Okay guys, sisimulan natin yung pag-chop nitong manok natin. Para ma-prepare na natin. So, ika-cut na lang natin to guys. So, hindi ko na ipapakita yung paghiwa namin para mabilis lang tayo. Kasi baka mainip kayo sa namin. Kasi papakita ko na sa inyo anong ingredients yung ginagamit namin. Kung anong style lang, paano balutuin itong inubarang manok. So, bye muna guys. Ito yung ubad ng saging. Ubad ng saging. Ito yung gagamitin sa inubaran. May tatay ko yan. Say hi tay. Paborito. Kailangan din paikutan guys para makuha yung fiber niya. Kasi hindi mo makakain yung fiber niya na yan. Tigas yan. Ito guys, yun yung tigas ng fiber na to. Guys, simulan natin yung pagluto, no? Nalagyan na ng tatay ko ito ng mantika. Dito tayo magluluto sa dirty kitchen natin kasi mas masarap pag pag kahoy yung gamit natin sa pagluluto. Sibuyas, saka yung chili. Sunod na natin yung manok. Ay, tanglad. Dahil mo lang tulog na ako na. Yung dahon ng laurel at paminta. Lalagay na natin yung ubad ng saging. Sabay na po natin agad sa paggisa. Ayan. So tatakpan na natin to guys. Ayan. So guys, dito tayo nagluto sa dirty kitchen natin kasi ito yung nakasanayan ng tatay ko na paglutuan. So alam nyo guys, hindi ko ikinakahiya itong namin, kusina namin kasi parang ikinahiya mo na rin yung ninuno mo pag kinahiya mo yung ganitong klaseng pagluluto. So dito na tayo sa gata.
May ano tay, may anggaw. Ah, Ayan, pinipigaan na po natin yung gata. Ito po yung pinaka main ingredients ng ating inubarang manok. Yung nagbibigay ng masarap at malinamnam na lasa. Ang gata. 2 pirasong niyog po ito na malaki. Masarap siya, mas creamy siya. Ayan po, ating gata. Yung unang gata niya, unang piga. Ayan. Creamy. Pangalawang piga. Ito naman po may halong tubig. Natin may sabaw rin, no? ano pong sabaw? Ito yung may halo na sabaw ng nyog. Kasama to yung sabaw ng nyog. Ito naman yung pangalawang piga. Tubig. Kahoy natin. Lalagay tayo ng seasoning granules. Lagyan na po ng asin. Lagay na natin guys yung gata na may halong tubig. Ito pangalawang tiga. Okay guys, bubusan na natin kung malambot na itong manok natin para malagay na natin yung pangalawang gata. Delicious. Yes, malambot na to. So, nakita mo naman yan pag malambot na kasi ngayon ilalagay na natin yung pangalawang gata. Ito na ang pangalawang gata. Wow, sarap na yan. Tapos haluin natin. Yum. Hintayin na lang natin kumulo, Tapos dagdagan natin ng asin para sa lasa mamaya. Ayan. Ito na guys. Titikman na lang natin guys kung ano yung lasa nito. Sakto na yung alat niya. Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Sarap.
Guys, kulturang Pinoy. Mamimigay tayo ng natin, pagkain sa kapitbahay. Sa bahay ng tito ko. Bibigyan natin siya ng ating niluto. And I think to myself, what a wonderful